Magandang araw! Ito ang Mitolohiya Stories, isang podcast na nagbabasa ng mga mitolohikal na mga kwento. Sinasalamin ng mga kwentong itong iba't ibang pananaw ng mga tao mula sa iba't ibang sulok ng mundo. Subalit so, ang mga kwentong ito, sa pinakakaibutura nito, ay isa na yata sa pinakanakakaaliw ng mga babasahin. Kaya naman relax, gumititayo, at umbisahan nating basahin ang ating mga kwento. Ang kwento natin sa araw na ito ay isa pang bersyon ng kwento ni Apo nibulinay na nagmula sa tribong tinguan ng Abra. Mapapansin ninyo na maraming mga elemento dito ang kapareho ng nauna ng mga kwento. Um, gayun din, binabuti ko na magtanggal ng mga bahagi. Tinanggal ko ang bahagi na tumutukoy sa headhunting o pagkitil ng buhay. Um, ang layunin ko para sa podcast na ito ay upang ipakilala ang iba't ibang mga metolohiya sa Pilipinas. Hindi ko po nais na i-glorify ang headhunting o pagkitil ng tao. Kaya bilang isang profesional na guro at isang literary scholar, minabuti kong tanggalin ang mga bahaging ito. So, Ipagpatuloy po natin ito po ang kwento ni Apuni Bulinayin at muli po isinali nito mula sa Ingles um, ang Ingles ay sinulat ni Mabel Cook Cole at ang tagasalin ay ako po si Herbel Santiago. Apuni Bulinayin. Ang pinakamagandang babae sa buong mundo ay si Apuni Bulinayin ng nalpangan. Maraming binata ang nagtutungo sa kanyang kapatid na si Apo Balagen upang hingin ng kanyang kamay upang siya ay mapangasawa. Subalit tinatanggihan sila ni Apo ni Bulanagen sapagat naghihintay siya sa isang tao na nagtataglay ng kagilagilalas na kapangyarihan. Mangyari na ang kabantugan ng kagandahan ni Apo Nebulenayin ay lumaganap sa buong mundo hanggang sa makarating sa Adasin at sa lugar na ito ay may nakatirang makapangyarihang tao na ang pangalan ay Gawi-Gawin. Si Gawi-Gawin na isang makisig na lalaki ay naghanap sa lahat ng magagandang babae ng nice niyang mapangasawa. Subalit wala siyang maibigan hanggang sa marinig niya ang tungkol sa kagandahan ni punibulinain. ni Nagpasya siyang mapangasawa ito Nakiusap siya sa kanyang ina na tulungan siyang mapangasawang dalaga. Kaya naman si Dinawagen, ang ina ni Gawigawin ay kinuha ang kanyang sombrero na tila mga silahis ng araw at nagmadaling nagtungo sa nalpangan. At nang makarating siya roon ay sinalubong siya ni Ebang, ang ina ng magandang babae na nagmamadaling naghanda ng mga pagkain para sa kanya. Naglagay siya ng kawali sa apoy at nang kumukulo na ang tubig, bumali siya ng kahoy at itinapo ng mga ito sa kawali. At dali itong naging isda. Pagkatapos ay naglabas siya ng basi na nakalagay sa isang malaking banga at napansin ni na Dinawagin na binibilang ang mga gatla sa gilid nito na tila ang banga ay pamana pa ng siyam na henerasyon. Kumain sila at nag-inuman at pagkatapos nilang maubos ang kanilang pagkain, sinabi ni Dinawagin kay Apo ni Balagin ang hiling ng kanyang anak at tinanong siya kung handa pa siyang ipakasal ang kanyang kapatid kay Gawi-Gawin. Ibinigay ni Apo ni Balagin ang kanyang pahintulot sapagkat narinig na niya ang kagilagilalas na kapangyarihan ng maniligaw na ito. Kaya naman, naghanda ng umuwi si Dinawagin. At nag-iwan siya ng ginintuang tasa upang regalo sa nalalapit na kasal. Pinapantaya ni Gawi-Gawi ng pintuan ng kanilang bahay para sa pagdating ng kanyang ina. At ang sinabi ng kanyang ina na nagtagumpay siya sa kanyang misyon, labis ang kanyang naging tuwa na hinining niya sa lahat ng tao mula sa kanilang bayan na samahan siya kinabukasan sa nalpangan upang magbayad ng dote para sa kanyang asawa. Nais na mga tao ng nalpangan ng malaking halaga para sa babae na napakaganda at matagal na nagtalo ang mga lalaki ng dalawang bayan bago sila nagkasundo sa magiging halaga. Sa wakas na pagkasundoan na pupunoy ni Gawi-Gawi ng tahanan ng mga espiritu ng makalabing walong beses ng mahalagang mga bagay. At nang magawa na nila ito, nasihan sila at nagtungo sila sa bakuran upang magsayaw at tugtugin ng mga tansong batingaw. Nagsayaw ng pinakamahusay nilang mga sayaw ang magagandang mga babae. At may isa na nagsuot ng malalaking banga sa kanyang liegang higit na lumikha ng ingay habang nagsasayaw. At ang mga banga ay umawit ng... ki to ki to kanito en ga in Subalit nang lumabas ng bahay upang magsayaw si Apo ni Bulinayin, ang asawa ni Gawi-Gawin, naglaho ang liwanag ng araw dahil sa kanyang labis na kagandahan. At habang siya ay sumasayaw, lumapit ang ilog sa bayan at kinagat ang kanyang paa ng mga isda. Sa loob ng tatlong buwan, nanatili ang mga tao upang magpiesta at magsayawan. At umagang umaga kinabukasan kinuha nila si Apo ni upang dalhin sa kanyang bagong tahanan sa Adasin. Habang nagaganap ito, ang daan sa pagitan ng dalawang bayan ay naging napakaganda. Nagkislapan ang mga puno at halaman, nakakasilaw ang mga tubig ng maliliit na mga batis dahil sa kanalang liwanag habang tumatawid dito si Apo ni nang marating nila ang bukal ni Gawi-Gawin, nakita nila na maging ito ay higit na maganda kesa dati. Ang bawat isang butil ng buhangin ay naging kwintas at ang lugar kung saan inilalagay ng mga babae ang kanilang mga banga kapag nagsasalok ng tubig ay naging isang malaking plato. Sa mga panahong ito, pinanatili ni Apo ni Bulinay na nakatago ang kanyang mukha kaya hindi pa niya nakikita ang kanyang asawa. Sapagkat sa kabila ng katotohanan na isa siyang gwapong lalaki, isa sa mga magagandang babae na nagsiselo sa kanyang nagsabi na ang lalaki may tatlong ilong, kaya naman natatakot si Apo ni Bulinay ng tignan ito. Nung magsibalikan sa kanya-kanyang bahay ang kanyang mga kababayan, labi siyang nalungkot. At nang inutusan siya ng kanyang biana na magluto, kailangan niyang mga pa dahil ayaw niyang ipakita ang kanyang mukha. Sa wakas ay labi siyang nalungkot na napagtasasyonan niyang maglayas. Isang gabi, habang ang lahat ay natutulog, gumamit siya ng kapangyarihan at nagpalit ng anyo at naging langis. Pagkatapos ay lumusot siya sa kawayang sahig at tumakas ng walang nakakapansin sa kanya. Nagpatuloy siya hanggang sa makarating siya sa gitna ng kagubatan at doon ay may nakasalubong siyang ligaw na tandang na nagtanong sa kanya kung saan siya patutungo. Tumatakas ako sa aking asawa, sagot ni Apo ni sapagat siya ay may tatlong ilong at ayokong tumira kasama niya. Oo, oh, ang sabi ng tandang, ka Baliw yata ang nagsabi niyan sa iyo, krak-krak, -kr huwag kang maniwala, krak-krak, makisig si Gawi-Gawing, krak-krak, sapagkat lagi ko siyang nakikita rito, krak-krak, kapag nanguhuli siya ng manok, krak-krak. Pero hindi pinansin niya punibulinay ng tandang at nagpatuloy siya hanggang sa marating ang isang malaking puno kung saan nakadapo ang isang unggoy at nagtanong ito kung saan siya pupunta. Tumatakas ako sa aking asawa, sagot ng babae. Sabagat meron siyang tatlong ilong at ayoko nang tumira kasama niya. Oh, huwag kang maniwala doon, sabi ng unggoy. Gusto siguro na nagsabi noon sa iyo na pakasalan ng lalaki sapagat isa siyang makisig na lalaki. Pero nagpatuloy pa rin si Apo ni Bulinayin hanggang sa makarating siya sa dagat at pagkatapos nito dahil hindi na siya makapagpatuloy naupo siya upang mamahinga Habang nag-iisip siya kung ano gagawin may isang kalabaw na dumating at naisip niyang mamasyal pa naman dali kaya sumakay siya sa likod nito Kasasakay pa lamang niya ay dali-daling lumusong sa tubig ang hayop at lumangoy hanggang sa marating nila ang kabilang bahagi ng malaking dagat doon ay nakakita sila ng isang malaking puno ng kahel at sinabi ng kalabaw sa kanya na kumahin ng masasarap na puno nito ng ubas ng prutas nito habang nanginginain siya ng mga dao ng mga damo sa di kalayuan. Subalit pagkatapos na lisani ng hayop ang babae, diretso itong nagtungo sa kanyang amo, si Kadayadawan at sinabi rito ang tungkol sa magandang babae. Naging interesado si Kadayadawan kaya nagmamadali nitong sinuklay ang buhok at nilangisan nito. Nagsuot ng guhitang kapa at sinturon at sumama sa kalabaw na magtungo sa puno ng kahel. Gulat na gulat si Apuni Bulinayen na tumatanaw mula sa kanyang pwesto sa puno na makita na may kasamang lalaki ang kanyang kaibigan, ang kalabaw. Subalit habang lumalapit sila, nagumbisa siyang makipag-usap sa lalaki at naging magkakilala sila. Hindi nagtagal, nakumbinsi ni kadayadawa ng babae na maging asawa niya at tinala niya ito sa kanyang tahanan. Mula sa araw na yon, gabi-gabi nang tila nasusunog ang bahay dahil sa ganda ng kanyang asawa. Makalipas ang ilang panahon ng kanilang pagiging mag-asawa, nagdesisyon sina Kadayadawan at Apunibulinayin na magkaroon ng seremonya para sa mga espiritu. Kaya tinawag nila ang mahiwagang Nga at nilang isa ng mga ito at sinabi sa kanila, Magtungo kayo sa lahat ng bayat, imbitahan ang lahat ng mga kamag-anak na magtungo sa seremonya na gagawin natin. Kung ayaw nilang magpunta, tumubo kayo sa tuhod nila hanggang sa pumayag sila. Kaya nagtungo ang nga sa iba't ibang direksyon at ang isa'y nagtungo kaya po ni Balagin ng nalpangan at nagsabi, Naghahanda ng seremonya para sa mga espiritu, si Kalayadawan, at nagtungo ko rito para sunduin ka. Hindi kami maring magpunta. ani po ni Balagin, sapagat hinahanap namin ang kapatid ko na nawawala. Kailangan mong pumunta, Sagot na nga, nga o tutubo ako sa iyong tuhod. Tumubo ka sa aking baboy, sagot ni Apo ni Balagin. Kaya nagtungo ang nga nga sa likod ng baboy at tumubo hanggang sa maging isa itong malaking puno. At naging sobrang digat nito na hindi na ito kayang buhati ng baboy. Kaya naman iyak, ito nang iyak. Kaya naman si Apo ni Balagin, nang makita na kailangan niyang sumunod, ay nagbika sa nganga, Umalis ka sa baboy ko at magtutungo na kami. Umalis sa nganga sa likod ng baboy at sinimula ng mga tao ang seremonya. Nang marating nila ang ilog, naroon din si Gawi-Gawin na naghihintay na makatawid dahil pinilit din siya na may wagang nganga na sumama. Kaya naman si Kadayadawan, nang makita sila, ay nagpadala ng mas maraming panganga sa ilog at dinawid ng mga nganga ang mga tao. Nang makarating sila sa bayan ay nagumpisa agad ng sayawan at habang nakikipagsayaw si Gawigawin gawin kay Apo ni Bulinayin, kinuha niya ito at inilagay sa kanyang sinturon. Nagalit si Kadayadawan ng makita ito kaya binato niya ang kanyang sibat at, at si Gawigawin. Pagkatapos ay tumakas si Apo ni Bulalayan at tumakbo patungo sa bahay. Ibanalik ng kanyang asawa ang buhay ng kanyang biktima at tinanong siya kung bakit kinuha niya ang asawa ni Gadayadawan. Ipinaliwanag ni Gawi-Gawi na siya ang nawawala niyang asawa. At sorpresa ang mga tao dahil dito, dahil hindi nila ito agad na nakilala. Nag-usap ang mga tao kung ano ang gagawin upang magkaroon ng kapayapaan sa pagitan ng dalawang lalaki. At napagdesisyon nila na babayaran ni nakadayadawan sina Apo ni Bulagen at kawigawi ng dote na naunang hiningi para sa magandang babae. Pagkatapos na magawa ito, ang lahat ay naging masaya. At ang bantay na espiritu ng kadayadawan ay pinagkaloban sila ng ginunto ang bahay kung saan sila tumira. Ang kwento ni Apuni Pulinain Maraming salamat sa pakikinig sa Mythologio Stories, ang podcast na nagbabasa ng mga mitolohikal na kwento. For more of these stories, please subscribe! Paalam!